Okay guys, good morning. Bali ito, washing machine, dinala rito, pinapa check, bigla na lang daw may stop. Washing machine, washing lang siya, wash and dryer. Panasonic brand na yan. Motor input 300 watts, output 90 watts. Yan. 230 volt AC, 60 Hz. Check ka natin kung anong problema. Umaandar daw to, bigla na lang namatay. Hindi ko lang kung anong dahilan. Bali, titignan muna natin yung wire niya kung buo pa. Kung buo pa yung power cord niya. Kuhanin natin ng continuity. Set natin ang tester sa alarm para maano natin na yan. Madilim yata. Tingnan natin kung buo yung wire. Ito. Yan. Continuity natin. Short muna natin dito. Yan. Mag-alarm siya. Tingnan natin kung buo. Ayan, buo siya. Yung kabila. Buo. Testingin natin. Saksak ko. Ayan, nakuha na yung timer niya. Wala, hindi umigot ang motor. Tagalin natin yung belt muna ito. Tagalin ko yung belt. Ay, mahirap tanggalin. Matanggal. Yan, tanggal ko yung belt. Tayo pa rin. May ng motor. I-play na. Ma-repair na to. Kapasitor nito, tinignan ko na kanina. Buo naman. 7.4 microfarads. Pero ito yan o, paano mo testingin. Tanggalin ko muna yung saksak. Ito yung kapasitor niya, tatanggalin ko. Testerin natin. Buo naman siya. Ayan, set natin sa microfarad. Ayan. Microfarad as setting. Testerin natin yung capacitor. Ayan, 7.46 microfarad. Either side, kahit baligtarin mo, ganun pa rin bitaw. 7.45, ayan, 49. Buo. Yung motor, testingin din natin. Sulig muna ito may capacitor.
Bali ito yung linya ng motor. Ito, kabila ng capacitor yun. Ito yung linya ng motor. Testerin natin kung buo yung motor. Ito. Kuha na natin ng resistance sa ohms. Ayan. Ito yung common niya, itong yellow. Ito. Ayun. Ang nakakuha 42. 42 ohms. Yung isang linya. Ito. Dito sa blue. Ay dito sa red ito. 42 ohms. Ayun, 41.9. Sa blue naman ayun, 42 rin, point something. Round up niya 42. Ngayon, yung dalawang coil ng naka-series, naka-ano to eh. Naka-center tap yung common niya. Yung dalawa naman, bali yung dalawang coil ang kukunin natin. 42, dalawang coil. Ayun, magiging ayan, 83, 84. Buo yung motor. So, malamang sira dito sa itaas, dito sa papunta sa timer switch. Ito yung linya. Suli muna natin itong linya ng motor saka linya ng capacitor. Ito, sasamahin dito. Nakakomon yung tatlo na to. Yung isa punta sa capacitor, isa galing sa switch, yung isa punta sa motor. Ito, ganun din. Yan. Ngayon, bago natin buksan yung timer, pwede naman natin testingin dito yan, i-jumper natin. Pag umandar siya, ibig sabihin, bypass lang natin ang timer dito. Meron siyang naka-splice dito, yung papuntang timer. Yung tatlong wire, itong isa common, itong gray common, itong gray common, ito return sa starting siguro or reverse. Yung isa rito forward, yung isa reverse, yung red at blue. Basta itong gray common. Subukan natin i-jumper to, bypass natin yung timer. Pag umandar siya, automatic timer sira. Andali yung saksak ko. Bali ito yung linya galing sa switch. Yan.
Isang red, isang blue, isang gray. Yung gray dito ang common. Kaya i-jumper natin sa gray yung red. Ito. Ito pagja-jumperin ko. Yun, mandar. Yun, mandar ang motor. Confirm, sira yung switch, timer switch. Ayun yung balik, yung reverse niya. Testingin din natin, oh. Yun. Okay, confirm, sira switch. Bali guys, pinaypass lang natin yung linya, yung switch dito pag testing doon. Pag testing dito, naka-bypass lang yung switch. Kasi itong tatlong to, pumasok sa switch. Yung isa, papasok ng switch, hindi yung dalawa palabas. Ito yung kaya ito yung common. Ito reverse, ito forward. Kaya bumabalik ang ikot. May ano lang yan, ito yung kukontak yung reverse, ganon. Ito yung reverse. Pag tapos niya, aangat yon, bababa yung forward. Ganun lang ang switch ng timer switch. Ito yung common niya, ito yung supply. Kaya ito, binaypass natin. Ito. Senior ko rito. Confirm. Mandar. Ibig sabihin, sira itong timer switch na to. Palitin. Ngayon lang guys, ganoon lang pag-check ng mga washing machine. Mga simpleng ano lang. Isa-isayin mo lahat ng pyesa para ma-confirm mo. Okay guys, salamat. Keep on subscribing. Salamat po. God bless.